Brother Deeds, maraming salamat kay Ronnie, sa tanang sponsor, o syempre, salamat ako, Rabalimit, DNSC, para sa shirt, o sa Realty, actually, ang 30 pa na ako ni shoutout, pero Realty Clothing sa, search ka sa Facebook. So right now on my left, introduce yourself. Yo, Abdul Panganiban, shoutout sa mga music, Rebel Dogs. Alipin lang tugma, shoutout sa mga kailas, Rodri. Ayos ko lang. Shoutout, basta mo. Shoutout Kinigi, salamat kaya. Sa Kuto, introduce yourself. Janin Day, si Ben. Shoutout na akong mga amigo sa taas, sa MC na natin, o sa bagada si Naknak, Tulmo, shoutout. So, 90 seconds, nagtuloy ko sa Argentina. So, pawano na natin sila. Judge, stop sa play. Stop sa Argentina. So, first round, para kang Abdul. Let's go! Check, mic, check. Yo, sa lahat na mga nandito, kayo sa akin ay makinig. Gusto ko lang ipabot sa inyo na sa kalaban ko ay ako'y bilig. Pagka di niya tinagyan ang laro to, yun ay hindi ko ang alain. Eh yung mapaglarong tadhana na, tumigil na makipaglaro sa akin. Yo, abalo siniking gutom ko. Kung ikaw yung sakuang hihugad. Swerte ka, di ko mahilig, mga personal, gusto lang na ako ipakita kung sa'yo kaya na kung mabuhat, ang bunganay game! Yo! Ang pag-speed o buhat na lines, ampay manangin mo. Mulang sa talang niya abay sa imo, inyong mga kuwagta, magbay na na sa inyo. Ako puhon o may lado, magbay yapon sa inyo, di mo dako ako ang ulo, bisang wagbay pa na sa inyo. Yo, lawan pa lang akong kalaban, akuha ng mabulong. Zion pa iyang pangalan, murag akong amigo, pero among estilo, dili mo masundog kay feeling pogi raming gago. Mo mang iya kung mapildi, imposible na. Kung nahimo pang sala ang pagkagwapo, kriminal na mininiki, pero ikaw inosente ka. Kaya na, wala kay challenge by sa imo, wa ko gibati o pulba kung kabalo ko, ikaw di ay may pagsibanski na lang unta. Ug ayaw nang mahasulbi, palihog ayaw mo og sa puta. Kung sa laing tao, humble ni, pero kung gabi, magpamati ka sa kuha. Tangina, kung sa magkayano na rin buwanga, nanong sa ako o nangyabang, mapuno na rin kulata, murag basilan kong sa bantang inyong manok palihog kuha. Puno nagdugo, hubag pangagtang sa iyang pagnaog, basta ang ulawa, sabay dugo, kulit sa batan. Inaanak, umuka pa, di ko parihas, inong kagrupo, dahil nabuha kay wala, isa ginakonsumo, taga-minuto. Bisang ginakonsumo, taga-minuto, ilang talent fee, 500, pero mga dagko na kayong ulo, sinigi, right-handed, pero sa ilaha, wala, pinagpatuo. Ano ako pa man yung napili? Ikaw noon akong nabuthan, wakagabantay, ganina na siligig, hinapak sa iyang dughan, gani sa liga, wala may kulang, pero anong nakihalo mo? Tingnan na lang imong kauban nga di mo maligong pinakabulan, anong manimahog mo? Last, nangina, hindi ako takot sa inyo, mga putang ina nyo. Hindi ako duwag, ako'y matapang. O lang di mo kumahadlog sa inyo, kay kabalo ko, hindi na nakutos ang sumbat ni Magalang. First time, malaki sa'yo, laban tayo. Lojek! Ang bumaligan! Ingon siya, bako mo siya. Priya gabak, bako mas gusto ka. Yechek! Bainige! Salamat sa ngayon nga ako naputol makabugno. Muna pa naghihukan mo sa ako? Abdul! Pagkatako ang baklo! Abdul! Pangalan pa lang doon na sa abno! Pero salamat Abdul sa pag-confirm na kitang duha magsangka. Kaya mas kitagaan mo pagtagat kining batil ng gimugna. Hindi sa iwan na handong ko sa 10,000. Kundi inigaw na kong lupa! Abdul, panganiban! Di na ko nang ibang nga
Naku, yung tawag tanggay ko. Wala kong nagsisulti. Sinikins mo. Ngayon suyang kayo kasi hinggan mo na at yung problema mo. Kaya di mo madawat na sa inyo mas gwapo pa sinikit. Sa magtapan mo mga, mas gwapo pa sa isukan. Di mani ang doon! Unang round pa na eh! Sa single of time, pamanda mo pa din! Kahit ang karong di ka sa kundila ka ng problema na kong kibahin! Chay! Time! Second na para action! Lakad to! Pangina, wala akong kabalo piste mo rin si Zion. Zion yung pangalan. Ana siya ampo na ko dito, tangina, pakyo, Muslim, imong kalaban. O, pero gabi una diya sa poster, mong pangalan na Zion, karong mapapa. Ewa sigdul sa ko, pakyo po, kaya papa! Yo! Sarang ko, magtagalog ko, para wala ko siya masulti. Para di ko kakaingon nga sa Bisaya ako, hawag mong multi. Yo! Kalaban mo ngayon Zion, isang alipin ng tugma. Kalaban ko ngayon sarang namang laitin ng mukha. Magyayabang patong bulok, bati aming na dukha. Alang atong mukhang manok, sarap balian ng tuka. Ang ina, at hiling mo ako sa iyo takot. Porket kakabilo lang yung botapato. Pag-uwi mo doon sa inyo, ikay patot. Pagkat kamao ko'y magiging kamukha mo. Pagkatapos ito, kakampi mo'y magluluksa. At sa akin nyo, ipintangga ko. Pagkat hinarap mo siya sa isang alipin ng tugma na lagi nag-ahari sa entablado. At tangin na, kaya naman yung pagkapanalo ko rito ay hindi malabo. Pagkat kalaban ko'y isang duwag. Pagkapanalo niya, parang pangako. Minsan lang kong natutupad. Pero sa larong to, naman sa akin itong mayabang pagkat di ako nakapag-ensayo ng gusto. At karamihan ng tao dito ay hindi mayaman kaya mabenta ka. Pagkat generic ka kanilang gusto. Ganyan ako sumulat. Talagang maiintindihan sa iyo, hindi nakakagulat. Yun na ba yun? Wala na bang mas matindi dyan? Pagkat diyan sa akin ng ubra. Mga parang mo kung gawin ay madali lang. Mga MC ng aking napatumba. Huwag mo na akong tanungin pagkat hindi ko na rin mabilang. Time! Second na para ayon! Let's go! Project! Mula to? Mula to yung pinagbuhang parang pinagbuhan sa gamay ni mong utok. Kung bago gano'n yung schedule mo doon, murang naglalaw ang utok. Naliguan na kasaliga. Aba nagpapiling kang pito. Sumpad ka ng sumpad, pero wala ka ganong ibalay na ito sa iyong sumpad. Sa ako, bangusog. Talawag lang sa ako, makatalog. Akong persa ang galingon, sa mas kawayan na bayon. Ikaw ang buyan ng isang kay hangko, nagtigalis. Hangko malay na salong. Kom, sila daw ang mga hari. May dako nilang makambo. Hari? Hari, ito pala ka na yung ginong. Dako kayo mong mga ulong mula sa yok ninyo sa liga. Hari-harian mo sa ligos. Tapos ingit mo sa inrang muna. O diba? Action ka kapalaw. Ayaw kong sa magpakahigante kung gamay pa asungaw. Kaya ako, talagang makaalas ka. Ako ang poli sa star noong black water ang talisik. Wakay niran ko kung madlawa kay matilawag sa agtagingit. Red horse kung nahigit mo sa umutok. Relaxon mo kung kainit. Ikaw kanon na kung mabato. Diretso buwak na ni. Nagiwatan na ang pisto. Diretso nyo makita ang iyong sa pagpildi ng labit sigulayan na sa sentring ipaupo. Stilumi mo malateksi. Patakarang at sumag. Palanong ka ng palanong, pero dilibarang gimamag. May kay kang hero sa Pangulo, pero ay nahiro sa naminaw. Dili bubo ang atong traw, para hukaran mo ubahaw. Ako, aminado kung bako ko kasi ilang pananaw. Ako, aminado kung bako ko kasi ilang pananaw. Pero ayaw katingala, dakong pangutana nga sa atong duha. Ako ang gamay, pero ako ang dako, nilang itanaw. Nung ayaw kumpiyansa sa Hinuon, kay Mone iso kong dulot. Di mati, kung isa kong nag-ilong-ilong, Mone iso kong putot. Time! Time! Last round para ayon! Let's go! Yo, check.
Sabaan kayang pisti, nami kayo iparot sa lamesa. Dako daw og itlog, kay ilubot ni ka ganina. Yo! Ako ang seryoso. Ako ang utok ron hapsay. Kay ikaw ako ang mapildi. Imong papel karon sa rakbay karon. Ako ang gigisi imong kalipay akong kawaton aron di na ka mong isi ang kapildian imong dawaton. Pasangin libay siniki nganong ikaw sa ako ang gihatag. Wala noon ka nagtugkay diri sa liga dito katagang metod. Musik ka og kulay no sa imong una imong ibabag. Na di ka makapriyo o magkakulay sa ilang lugar iyang gikatag. No mga atbang naging sa tunay. Tangina o sige tinutanay. Wako'y lapot sa mga critics. Kita mo ron og sumbangay. Sumbangay ron og lyrics. Bisan pa og pinuntagay. Kahit buang akong dauban. Pagkahuman inong tabay. Celebritas ka daugan. Tangina. Magkaroon niya sa mga linya. Ang buang nagsige na lang siya og panganod. Mapildi ni maulawan maong magsige na nagkano sa ako. Di ka kasyamba. May pag ikaw karong mutago. Kaya kung nahimo pang kwarta kadabara kaming mga alipin ng tugma. Dugay na kayo ni Dato. Ilto na tangina. Isa kang kitsa ka pa mangutana. Anang shabu, undangin na. May pagmusindi ka og mariwana. Pero ayaw po't pagdali. Sa palibot, maniid, dili, magpataka. Nananabuhat ani mali. Sa pagsindi na ni Ugwin, nagkatama. Kabantay, ang muro nga bisag busy ko sa eskwelahan. Ako ang pagnisyan, isulatan, kinsa man pud ang gusto nga maulawan. Ako ang kalaban, pila ka bulan, iyahadjud din gipulawan. Pero kadawat ra ni itlog karong gabi una. Bisag dili ilugawan, dili ka tindog, magpagatumba, duwa ka ni sa luwaan. Yawaan. Time! Last number na Isaiah, let's go! Patay! Alipin! Dugay na sa ng dato! Dugay na sa ng dato! Waka siya pe! Alipin! Katabang na! Pugo! Wala planong makikupat pero may aghan ang kaalam! Kibukaw ko sa higayon para magmugna ang pangalan! Walang hasol sa pagsulod kay kusang miabre ang puntahan! Sa pangalang Abdul ako imong apelido kaya ako rin imong pangalipan! Puta pa kasi realidad, puta ayaw pagpataka, na naibugas sa material pero sa abilidad wala. Desperadong magkapangalan, hangul sa kadaugan, pero imong pagka-MC, biging imahe nagpapintang, piling maayo ng ikagwang, gusto mo banggat bangitan, sa kong tamdan, imuutot na dako, kayo pawang. Aron makamata ka, sa dako nino ang bisyon. Flip-top MC na daw ang gusto niyang kalabalon. Hanip ka, Chong. Flip-top MC? Gusto na ka banggat sa liyon? Pindihon pagkalikas mga insect si Punon. Taga-bater, sige ka katagat. So, minim-nike, taga-bater, dibuhat na yung baon. Abdul. Ay, kuku, wakat mo mo ligid. Ay, ikaw, parang ito. Ako ang dakong babag mo. Kaya ako ang magsasaka ng ginapawan. Kaya minunod siyang puta. Inakapas lang ka lang naman sa taong walang kalaban-laban. Sige magpaputok, magpaulan ka ng bala. Di naman bigas ang sadya ko dito. Kundi buhay mo kung bigyan silang hustisya. Sa madaling salita, hindi premyo, hindi buko, hindi palakpakan. Lalong di kasikatan ng aking sadya. Kundi ikaw, kung kang patayin kita dito sa sarili mong lungga. Time! Time! Wala makakagano sa mga pala yun! Three